Solving quadratic equation by completing the square, part 1. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin for today. So ngayon pag-uusapan naman natin ng isa pang way kung paano mag-solve ng quadratic equation or kung paano makuha yung roots of the given quadratic equation. And this is about completing the square. Ayan. Review muna natin si quadratic equation. So quadratic equation, ganito po ang form or standard form niya. Ax squared plus bx plus c, and dapat si a hindi pwede maging equal to 0. Kasi nga, kaya naging quadratic kasi merong presence nung squared na to. And kapag naging 0 si a, mawawala si x squared kasi 0 times x squared ay 0 na. So hindi pwedeng mawala si x squared. Pwedeng mawala ang bx, pwedeng mawala ang c, huwag lang yung may x squared na given. Ayan, and a, b, c are known numbers. Ayan. So bakit ko pinakita yan? Kasi ipapractice natin yung gantong skill as early as now para makuha nyo na yung mga susunod na lessons. Ganito. X squared minus 7x plus 13 is equal to 0. Aalamin lang natin kung paano mag-determine ng A, value ni A, value ni B, tapos value ni C. So, titignan mo lang yung form dito. Ang A, yung numerical coefficient ng x squared, yung tabi ng x squared. Tapos yung B, yung tabi naman ni x, yung, kung anong value yon. Tapos yung C, yung constant. Tapos yung 0, dyan lang yan. Ayan. Now, sige nga, ano ang value ngayon ni A? Yung tabi na x squared. 1. Ayan, imaginary lang, pero 1 yan. Hindi yan 0. Again, lahat ng variable may katabing 1 at may exponent na 1. Kapag variable lang. Tapos, ayan, yung nasa gilid niyan ay 1 ngayon. So, A is equal to 1. What about B? Ayan. Common mistake ito. Tandaang mabuti. Isasama mo yung sign, yung operation. So, this is negative 7. Ang B natin ay negative 7. Tapos, ang C, isama mo yung sign, positive 13. So, ganun po yan. 1, negative 7, and 13. So, basic lang yan, pero usually dito nagkakamali. Lalo na sa sign. Don't ever forget the sign. Next, what about this one? Ayan, as you can see, sir, bakit hindi 3 terms? Sabi ko nga, pwedeng mawalan ng middle term or last term, wag lang mawawala ang first term, yung naka-squared. Kasi hindi na siya magiging quadratic. Ayan. So, paano yan? Paano yan? Paano makukuha si A, B, saka si C? Kung kulang naman yan. At ang gagawin lang natin, ibabalik natin siya in the form of this one. So, paano yon? Since nawala yung may x, di ba? Yung middle, yung bx, ibig sabihin lang nun ang bx ay 0x. So, ganito yan. 5x squared plus, igigitna mo yung 0x, kasi ang 0 times x ay 0, ibig sabihin, wala talaga yan dyan. Minus 3 is equal to 0. Para hindi ka malito, gawin mo yung form na to. Para alam mo kung ano ang A, ano ang B, ano ang C. Babalikan mo lang yung form ni quadratic equation. So now, mas madali na sa ating kumuha ng values of A, B, and C. Basta kapag nawawala 0 yon, 0x. Kung constant, 0 lang. Ayan. So, ang A ngayon ay 5, yung nasa unahan. Ang B ay 0, eto, tabi ni x. Tapos, ang C ay, ano? Negative 3. Tandaang mabuti. That's negative 3. Ayan. So, practicein nyo yon kung paano kumuha ng values of A, B, and C. Tapos, kapag kulang, kunwari hindi 3 terms, ganito lang. Ibabalik mo siya sa form ng quadratic equation. Tapos, ilalagay mo na lang ng 0 yung mga nawawala. Now, for our topic for today, so focus tayo dito sa gantong klase ng problem wherein yung value or numerical coefficient ng x squared ay 1 lang. Ayan, completing the square kapag 1 ang tabi ni x squared. So, let's do that. Ayan, so let's have our first example. Sa unang tingin parang
na-discuss na natin yung ganitong form? Yes? Pwede. Pero, let's take a look at this one. Sir, parang ano yan? Parang factoring quadratic trinomial. Yeah. Nasatisfy niya yung conditions. Bakit? 3 terms. 2 ang highest exponent. Pero hindi lahat ng may ganung condition ay factorable. Tandaan, hindi lahat ng nasatisfy yung 3 terms tapos 2 ang highest exponent factorable. May mga cases or napakaraming cases na hindi yon pwedeng i-factor. Kaya ngayon sumisingit itong completing the square. So, si completing the square, siya ang gagawa ng paraan na ma-factor natin yung given na ito. Ayan. So, paano yon? So, let's have the step-by-step process. Eto, please take note of the details kung paano siya ginagawa. So, maraming step ang gagawin natin dito sa process nito. Una, makinig mabuti. Yung negative 2, ililipat. Again, una, kung ano man yung constant, yung value ni C, ililipat natin sa kabila. So, magiging siyang 2. Ayan. So, this time, hindi ko na inilagay yung 0 plus 2. Kasi nga, 2 na rin naman yun. Hindi na naman ma-apektuhan ng 0 ang kahit na anong number na ililipat natin. So, diretso na. Next, after that, eto ang gagawin natin. Tandaang itong mabuti. Ayan. Etong form na to. Si value ni B, i-divide natin lagi sa 2. Lagi sa 2. Tapos whatever the quotient of that, i-squared natin. Or i-multiply natin sa sarili. Tandaan itong form na to. After mong ilipat ang constant, isama mo ito sa mga tatandaan mo. B over 2 squared. Or, kung ano yung katabi ni X, kasi ito ang B natin, di ba, kanina? Ito ang A, yung katabi nito. Ang B, ito. Ang C, ito yon. Ayan. So, kung ano ang katabi ni X, i-divide natin sa 2, tapos i-squared natin. Let's do that. So, ang B natin ay 6. Ayan. So, this will become 6 over 2. Ipapalit mo lang yung value ng B na nasa given natin, which is 6. Bakit 6? Kasi positive yan doon. Kung negative yan, edi minus 6 dapat doon. 6 divided by 2 is 3. So, mamaya pa yung squared. Ayan. So, 3 muna. 6 divided by 2 is 3. Tapos, naka-squared. Ibig sabihin, i-multiply natin yung 3 sa sarili. That's 3 times 3, and that will give us 9. Common mistake. Ito yan. Ang common mistake dyan, yung 3, minumultiply sa 2. Hindi po yan ganon. So, ang gagawin dito, ang ibig sabihin kasi ng exponent ay how many times you are going to multiply the number to itself. So, ibig sabihin 3 times 3 yan. Hindi yan 3 times 2. So, be careful. So, 9. Again, ulitin ko mula sa umpisa. Una, ilipat yung constant. Tapos, after mo mailipat si constant, isolve mo yung b over 2 squared. Tandaan na itong mabuti. Lagi yang kasama. Tapos, kapag nasolve na natin, nakuha na natin yung 9, ang gagawin dito, etong 9, ipa-plus natin sa both sides of the equation. Again, you heard it right. Etong 9, yung naging sagot natin sa b over 2 squared, ipa-plus natin sa both sides of the equation. Paano yon? Ganito. Ayan. So, magpa-plus tayo dito, tapos magpa-plus din tayo doon sa kabila. And ang ipa-plus natin, yung naging sagot sa second step natin, which is yung 9. So, ibig sabihin, di ba? Kung anong ginawa kasi natin sa kabila, gagawin mo rin sa kabila. So, kaya kung nag-plus tayo ng 9, dito sa left, sa right, ganun din. Ganun po ang magiging step natin. Tandaang mabuti, pay attention to the details. Next. Ayan, sa completing the square, ang nagiging goal dun ay maging perfect square dapat yung nasa left or yung isang side ng equation natin. Dito, perfect square na to. X squared plus 6x plus 9. And this time, dapat master mo na kung paano mag-factor using the perfect square trinomial. Ayan. So, paano to mag-factor? I will not go into details about that. I have separate video about how are you going to get the perfect square trinomial factoring. So, dito, mabilis na nating isosolve. Ayan. So, kapag perfect square trinomial, ganito ang form na magiging sagot. Tandaan nyo ba? Yes?
dapat naka-squared. Isang parenthesis na naka-squared. Now, saan ang galing yung plus? Kay middle term. Itong plus, nanggaling yan sa middle term natin. So, kung minus ang middle term, minus dapat na magiging sagot natin. Ayan. So, paano kukunin yung mga nasa loob? Simply, just get the square root of the first term, tapos square root of the last term. Ang square root ng first term, ilalagay mo sa unahan. Ang square root ng last term, sa dulo. Ayan. Ano ang square root ng x squared? X na lang. Paano yun? Dinivide lang yung 2 sa 2. Next, square root ng 9. That is 3. Ayan. So, this time, hindi na natin nilagay yung positive and negative 3 kasi nga, nakadepende naman kay middle term yung sign. So, that is x plus 3 squared. Equal to, of course, plus mo lang to. 2 plus 9 is 11. Ayan. Then, after that, kunin natin yung square root kasi kailangan natin mapalabas yung x lang. Kailangan mapalabas natin yung x lang. So, square root natin yung both side of the equations. Ayan. So, agad ang ginawa lang doon, nilagyan ng radical symbol dito, tapos radical symbol sa kabila. Ganyan. So, square root of x plus 3 squared is equal to square root of 11. So, naka-squared. Ibig sabihin, kapag kinuha ang square root, i-divide lang natin to sa 2. And that is raised to 1. And kapag raised to 1 na itong nasa loob, ito na lang ang sagot. X plus 3 na lang. Is equal to, ito naman yung magiging kakaiba sa atin. Si 11. Si 11, whatever the square root of that will give us the result of positive and negative. Tama ba? So, square root, ang nagiging sagot nun ay is either positive and negative. Bakit lumabas to? Kasi nga po, we are looking for the values of x sub 1 tapos x sub 2. So, para makuha yon, kailangan natin i-operate yon sa magiging sagot ni square root of 11. And kaya dun sa plus and minus yan ng square root of 11. So, ganun po. The next, ilipat natin si 3 kasi dapat x lang ang matitira. So, kapag nilipat si 3, magiging siyang negative 3 and I prefer sa unahan natin siya ilagay. Ayan. So, x is equal to negative 3 plus and minus the square root of 11. Tapos, yun na nga. So, dahil dito sa plus and minus kanina, makakuha natin yung x sub 1 tapos x sub 2. Ayan. So, hiwalayin ulit natin. So, solve lang natin kapag naka-plus sa una. Tapos, din sa pangalawa, yung minus naman. Ayan. X is equal to negative 3 plus square root of 11. Tapos, din sa pangalawa, x is equal to negative 3 minus negative minus the square root of 11. Ayan. Ang square root of 11 ay hindi perfect square. Kaya hindi natin yan inilalabas. So, since wala tayong magagawa para makuha yung square root nitong 11 na to, as is lang siya dyan. So, hindi na yan magagalaw. At hindi mo rin pwedeng isama ito, yung integer natin dito. So, kung ganyan lang, kung hindi natin yan mapagsasama, ang gagawin lang natin dyan, wala na. Ayan. So, since hindi na natin pwede mapagsama yung square root na to tapos yung negative 3, final answer na yon. Ganun na siya. So, x sub 1 ngayon is negative 3 plus square root of 11, plus x sub 2 is negative 3 minus square root of 11. And that is now the final answer. Ayan. Sige, para mas maintindihan, let's go to another example. X squared minus 4x plus 1 is equal to 0. Ayan. So, let's do the the completing the square process. Ilipat natin, unang-unang gagawin, ilipat si positive 1, magiging siyang negative sa kabila. Ayan. O, inalis ko na yung 0. Kasi 0 minus 1, negative 1. So, diretso na tayo. Next, ang sunod dyan, tandaan, bit-bitin agad itong idea na to kapag completing the square. B over 2 squared. So, solve natin yan. Ano ang value ng B? Negative 4. Ayan. So, negative 4 divided by 2, squared yon. Tapos, magiging negative 2 yung sagot, and naka-squared pa rin. Negative 2 times negative 2, positive yung sagot. Tandaan, kapag nag-square tayo ng number, laging positive ang magiging result. So, that is positive 4. So,
So, sa next step natin, itong 4 na ito, di ba, ilalagay natin sa both sides of the equation. I-add natin yan sa both side of the equations that we have. So, plus 4 to both sides. Then, itong nasa left, gawin natin or i-factor natin. Itong nasa right, i-pag-plus lang natin. So, let's do that. So, para dito sa factored form nito, ganito yon. Isang parenthesis na naka-square, tapos minus. Bakit minus? Kasi nga, dahil sa middle term. Ayan. Then, square root nito, para makuha yung unang term dito, that's x. Square root naman itong 4, that's 2. Ayan. So, x minus 2 squared is equal to, anong result dito? Negative 1 plus 4, since opposite i-minus natin. 4 minus 1 is 3. Anong sign ng 3? Positive. Kasi nga, 4 ang higher number. Ayan. Para makuha natin yung x dito, kailangan natin i-square root yung both side of the equation. So, ayan. So, mawawala na yung square dito, magiging siyang x minus 2 na lang is equal to square root of 3. Tapos, kaya may positive and negative, kasi di ba whatever the result of that, talaga namang positive and negative ang result nun. And kaya inilagay ito kasi nga, isasolve natin yung x sub 1 tapos x sub 2. Ayan. So, para matira si x, ilipat natin yung negative 2. Magiging siyang positive 2 sa kabila. Plus and minus the square root of 3. Tapos, kunin natin yung x sub 1 tapos x sub 2. X is equal to 2 plus square root of 3. X is equal to 2 minus square root of 3. So, eto, hindi mo yan pwedeng pagsamahin na ipag-plus. Baka gawin yung square root of 5 na po yan. O kaya, 2 square root of 3. Hindi yun ganon. So, kapag naka-plus yan, hindi mo yan pwedeng galawin. And this will now be the final answer. Ayan. So, x sub 1 natin ay 2 plus square root of 3. X sub 2 natin ay 2 minus square root of 3. Ayan. Now, let's have our YouMore drill. So, this time, I'll give you one item to answer. Kung hindi mo pa nakuha masyado yung lesson, you may go back to that and punta ka ulit dito sa YouMore drill natin. I'll pause for a while now and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let us now answer this drill. X squared minus 8x minus 5 is equal to 0. So, again, step by step tayo. Ilipat yung constant, magiging siyang positive 5 sa kabila. Tapos, wag kakalimutan yung process ng b over 2 squared. Siyempre, si b dapat alam mo kung paano siya i-identify. So, dito ang b ay negative 8. So, yan. Is equal to negative 8 over 2 squared. So, negative 8 divided by 2, that's negative 4 squared. Tapos, syempre ang result dito ay positive kasi nga, negative times negative is positive pa rin. Negative 4 times negative 4 is positive 16. Now, after makuha ito, ipagpa-plus natin to sa both sides of the equation. Ayan. So, ganito yan. So, plus 16 dito, tas plus 16 din sa kabila. Then, eto ngayon ay perfect square trinomial na. And ganito ang form na magiging sagot natin. Bakit naka-minus? Tas squared, of course, lagi yung naka-squared. Naka-minus kasi, minus ang middle term. Paano makakuha yung first term? Square root lang yun ang first term dito. So, that is x. Paano makakuha yung second term? Square root lang yun ang last term doon. That is 4. Ayan. Is equal to 5 plus 16, that is 21. Ayan. Tapos, para makuha or mailabas natin yung x, square root natin yon. So, square root of x minus 4 squared is equal to square root of 21 din. Kung anong ginawa sa left, gagawin sa right. Tapos, magiging raised to 1 na lang to because divided by 2. So, x minus 4 na lang, positive and negative 21. Bakit may ganito na?
Kasi ang result naman talaga nito ay positive and negative number. Then, para din makuha natin yung values of x sub 1 tapos x sub 2. So, since may negative 4 pa dito, ililipat lang natin. So, magiging siyang positive 4 sa kabila. Positive and negative the square root of 21. So, to get the values of x sub 1 tas x sub 2, ganun lang. So, hindi naman to pwedeng pagsamahin. Ganun din dito. So, naka-plus muna, saan galing? Dito. Tapos, naka-minus yung kabila, saan galing? Dito rin. Minus. Hiniwalay lang natin yung dalawang operation dito. So, ayan. So, ito na ngayon ang x sub 1 tapos x sub 2. And that is now the final answer. Ayan. Thank you so much for watching and listening. Sana natuto ka ngayong araw. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did learn, please do share this to your friends who needs this lesson the most. And don't forget also to subscribe and click the notification bell para updated ka rin sa mga latest videos natin i-upload dito sa YouMore PH. Don't forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye! See you in our next video.